Lady na sa kapaan. Wala. Panindigan niyo yan ha. Wala kang makain sa amin. Wala ka na ba girl? Ready. May dala na akong kanya. Hanuhin mo yung sagay. Tapos walang nakuha no. May dala na ako. Ready ka Wala tayong ano ba makuha ang sagingan eh. Saging. Isang batalyon. A few moments later. Ayun guys. Natatanaw na namin ang karagatan. Ang lalim. Kami nawit pala yan dahil. Kahit talaga. Mababaw na lang. Mamaya antay natin mamaya. Siguro hanggang dito yung kasi. Nagpababaw na oh. Ay, sarap kumangka ko. Maganda yung lakaran to, te. Matigas. Hindi ko mapupit. So yung Una na, marami. Tapos yan. Mababaw naman na eh. Pwede na mag ano, kapa. Saan ba banda? Dun pa? Agad po kami nakaabot tayo. Ah. Yung may mga kahoy. Guys, are you ready? Ikaw, ready ka na ba? Ready. Huwag lang kung may bakuha tayo. Medyo nag-low tide na siya guys. Kuya Olan! Guys, first time namin to. Ewan kung may makuha kami. Ewan kung anong mangyari sa amin. Bulak naman sa amin. Ay, baka malalim naman itong ginaano natin sa akin. Hindi ko makasama sa panilang yan. Makamakawa na si DJ. Bukatan kay Alex ang hawak niyo sa akin. Hawak ka sa akin. Let's go, Day. Saya guys! Saya! Maliligo yata kami. Paano kami makakakuha ng ano? May kasama naman kami. Kasama kami ng kape guys. Gulay, ang lamig. Hindi natin naantay. Bagayin ko. Kuya ulan ng dulo. Malalim na! Mahirap pala sa ulit. Hindi naman ah. Ligo lang yata gusto nila. Gusto yata talagang magdagat. May malabanos dito guys. Hintayin niyo ako, girls. Nandito ako sa ulihan mo. Takot ka. Sobrang excited natin Greta yan. Nilalagkat ko. Malalim na. Baka malalim naman itong apat sila. One way lang ta? Ikaw yung batang kamali. Burugan kami bata. One way lang to. Ikot lang na sabi mo. Malalim. Sabi ni pero sino yun? Yung anak mo. Hawak kamay! Gulok mo, balik ka. Gulok daw, balikan mo, boy. Takot ka ako! Ayoko dalay na. Bahala sila dyan. Ay, kilalim. Kalaki-laki mo, natakot. Punta ba kayo matayin ka? Ano yan? Namumula na si DJ. Mga first time nila guys magdagat. Baka may ukyang. Mula doon yata hanggang dito. Kalating oras na. Kalating oras. Hindi kung ikaw nandito ulit, oh. Hawak-hawak yung kamay. Ay, ako, dali. Ako. Kung ikaw nandito, di ako ikaw yung hawak-hawak kamay. Sigurado unahin niya iligtas ni Alex eh, ano, DJ. Hindi ako.
yun! Tingnan mo! Tingnan mo! Bibi! Lakihan kayo. Ha? Oh, isa-isa. Steg. Guys, ayun na yung talaba, guys! May nakuha na kami. Ala, sabi na nga nasukat. Sa agad-agad? lang din. Agad-agad, nabinyagan na. Hawakan nyo! Wala, oo, ang dami. Ayun. Laang yan ako. Peace. May kape? Uy, kape. Kayo. Lubog na kami, Peng? Oo, sisi. Analik, alibango. Ala, di ka na nabo. Yan na! Ala, parang di ako ready magsisi. Lubog na, boy. 1, 2, Nakalaya, guys. Ang mga dragona. Nakalaya. Nakalaya yung mga kulong. ito parang may natatakan ako. Ito malaki. Ay, wala na yung tagalagay ko. May laman pa yan, like? Okay. Ay, nahulog. Oh, ito guys, oh, talaba. Sa pagkuha ate, dandahan lang ha. Wala, parang ang dami dito na apakan ko. Parang ito ba yun? Dami to dabo yun. Wala yan lang. Ang dami, oh. Wala kuya, ang daming alimango, maliliit. Paano malaman na may laman niyang talaba? Ewan ko ba? Paano daw? Paano? Ipaliwanag mga boy. Ikaw taboy, paliwanag mga taboy. Paano nga ba? Ah, ito wala nang laman to eh. Gano to guys, pag naka-take guys, ganito, may laman. Ah, ganyan. Kasi itong iba ay ganyan, oh, nakaano na siya. Nakabuka na. Wala nang laman yan. Kabigat naman pala to. Ito ang dami. Kaya lang walang laman na. Para sa talaba. Wala nang hipon dahil mo. Wala nang hipon, dalawa. Ayan o. Hipon. Wala nang kaliit. Tarande? Opo. May ganun pala yung tarande. Tarande daw na hipon. Maligot po kasi yan eh. Ay, gano'n. Dabo Ah, walang laman yan, boy. Gasa natin para makita. Yun, may laman yan, kuya na. Ito, matambok eh. Ganun niya ba matambok pa eh? Dali maghanap pa matambok. Timbang mo na ilagay din Wala, madami na oh! O, lagay na raw sa timba. Yung tagadala. Ito, meron to kuya? Tagadala lang tayo. Opo, meron po yan. Ay, nag-ano lang pala. Ano to? Dinala nyo pa? Nakakapit po sa ano, sa lambat. Ito may naman daw? Opo. Tingin mo na dala. Para to ay? Akala ko dala. Ito daw, may laman. Parang pakawala. Ang pwede yan. One siyaw. Ay naman, kuya, ulan. Ilahin mo, hawakan mo. Ilahin to. Ba malaman? Yung ano laman? Ilahin mo. Walang laman yan, boy. May mabibenta isa ng kalaki-laki. Wala po yan. Ayan. Dandahan siya. Yung may mga takip pa siya talaga. Nagating ko. Nakabukas na yan, oh. Yung mga yan, wala na yan. Kapis. Gusto ko matry yung kapis. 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 Ayan, oh, kapis. Patiin ako. Uy! Ito nyo lang. Ay, ano ba to? Yung kapis na to? May laman ba to? Yan, galing. Yan, Ito yung kapis. Hawakan mo. Ba't maliit to? Ay! Mahina. Yan, kasama yan. Ah, may tahong. Wow, may tahong din. Isa. Yehey. Nice. Nice one. Nice. Ang sese. Wow, may tahong na naman. Ayun. May tahong na naman. Tahong ni Carl. Tahong natin Joanne. Ito kuya. May ganito na sila. Uy, magsisave na dahil. Oo nga, magluluto Parang ba't mayroon na sa ilalim? Yung natatatakan. Yun na ba yun? Makirsam. Po dati dyan at tabunan na po ng puto. Pero okay pa to. Patay na po. Ah, patay na. Dapat yung mga nakadikit, no? Nakakapit pa. Parang marami siya sa ilalim eh. Oh. Ano to? Kapis oh? Parang talaba lang ang pagbibigay. Kapis Patay na to? po, nakapit po. Oh, kapis kuya. Ano yan? Nakakapis ko na. Opo. Oh, kapis. Maliit naman. Ano ba dapat? Kapis?
Kapis ba o kapis? Kapis. Lugar yung kapis. Talabao, talabao. O, saan yung talaba? Yun. Parang ikaw. Ay, pa ganon. Babalik pa ako dito ah. Parang babalik tayo gusto. Kala ko taho. Guys, kinikilig siya. Masaya ako para sa'yo, girl. Gusto ko aliwango eh. Makapa. Kalalim mo kasi. Hindi ako makaabo. Ba't gano'n? Hindi ko maabot. Hindi mo siya ma-reach. Oo, sa ganyan yon. Sa mga kakahuyan. Malalim na. Para kami guys nakawala sa ano. Sa Quran. May mga ano, kahoy-kahoy. Na ano ako, baka may nakatusok. Ito, pwede no? Ayan. Ito, pwede ito. Ito? Pwede to? Tanungin mo si ano kung pwede. Dalaman. Dalaman pwede to? Dalaman, tanggalin ko na to. Actually guys, nag-ano lang kami dito talaga. Nagaligo-ligo lang. Nagatampisaw. Gusto si mama na ang dagat. Hindi, yung over the bakod. Patingin ngayon ako natin. Yan o. Mapupuno na. Mapupuno na. Langoy ka, magpakarami ka, balikan ka namin ha. Ang daming hipon no. Ayan. Mahipon na ata tayo makapunta. Pero maliliit. Swak, sinabot ko dito yung dano natin. May laman din pala to. Doon pala yun, tinuhod ko siya. Doon mo sinabi? May kahoy o boy. Basta-basta na lang ay. Ano lang nga tayo. Natitisod ka sa Ayan o. Ba't kaya sila namamatay na? Ito nga, panggapo. Sa ano rin po, pag nagano yung tubig, balik din po. Ayan o, kadami. Maliliit. Karga natin sa motor. Magpakarami kayo, balikan namin kayo next month. Next year. Ay, next year na lang daw. Next year lolo na yan. Next year, kasing laki na kayo ng banda. Hello. Ayan o. Ano to, Pino? Karga dito. Ang dami galit na. Ay, yan. Tahong yan. Tahong yan? Tahong ni Carla. Tahong. Oh, di ba? Ayun o. Di ba to mo? Ay, tahong ni Carla. Ano te? Ha? Pwede na rin yung huli. Yan lang yung nalalayan mo. Kung kanina ako. Wala, kanya akong problema sa sarili ko. Uy, may gumagalaw sa loob. Asa lang yung timba? Timbagan. Baka limangong maliit. Baji. It's a prank. Baji. Wala, putik. Invisible. Oo, kamay mo lang yun. Invisible. Feeling niya meron. Piling ko ipon. Lakad-lakad lang mong kami. Pampagulo. Huwag yung sa gitna na yun, meron yun. Babaw na talaga siya. Tamis. Ganun kadami natin. Tamis. Kala mo sa kung nagasisig, naglalakad lang naman. Kala mo ko lang naganin. Diba mga papa lang naglalakad-lakad Naglalakad lang. lang ako, nakagawa po. Wala man, hindi man naabot. Kunti pa. Ito, mababaw. May abot na yan. Sana may naman. Anong nahuli May mo? nahuli ako. Ano ba? Ay, nakapa. Ano ba to? Paalam pala. Papala ni Peng. Wow, kape. Asa lang naman? Okay. Oh!
Tingin na. Oh, may laman. Oo, may dilaw siya eh. May laman niya, basta may dilaw. Ayan o, yung laman niya. Tingin. Ayan ang laman niya. Oo nga. Ayan o. Yan. Parang danggit lang. Sanggit lang. Danggit na bininat. O, dito lang tayo banda. Ganun lang pala yun? Oo, yun lang yung laman niya. Ay, wala. Kapis. Natapakan ko lang siya. Nakapaibabaw lang yan. Ay, parang ano lang pala yan eh. Nakaisa rin sa Alec. Yun o, patay na ka? Wala! May kapis ka din. Yun o. Ang saya-saya na namin guys. Kahit ganito lang yung nahuhuli namin. Nakukuha. Lalaki ba? Ay, ikaw naman mag-awak dito. Pala yun. Experience din eh. Nakaka-amaze. Malakas ng alon. Kunti lang kuha namin guys. Ayos lang yun. At least na-experience namin magtalaba. Yes. Diba? Yes. Next time. Bawi next time. Maybe next time. Alam na namin. Sorry nga na. Mga tugas. Oo, tigok na sila lahat. Meron pa. Buo pa, di ka magatin mo. Tim na. Namamatay yan sila? Oo eh. Lima ako sa ano. Anak ko ganak ng ganak yan. Oo eh. Okay na rin yun eh, no? Kaya lang, pag natuklap mo yun sa lalagyan, kakunti lang yan. Yan, no? Okay lang yan, matikman nyo. Matikman natin. Ang lalaki, yun, oh. Uy, dandahan. Guys, Oh, diba? Laki. Ang lalaki, guys. Paano natin maihaw yan? Wala tayong ganod pang brush. Wag na. Huwag na, pwede naman yun. Uy, baka maano yung mga kamay nyo. Mga pangis ang gloves namin yun. Hindi na. Doon na, dalhin natin doon. Kaya nga katakot mag-cut na lang ang sugat na. Gusto nyo pamalo to guys, oh. Sa mga taong manluloko. Yun, oh. Laya agad ako ah. Baka pasin si Aling. Check boy ka ay. Lamig ah. Lamig. Ilaba. Ang katawan mo. Ikaw si Himaw. Ipaglaban na, diba? Wala, pagdating ka. Babaw pala eh. Ang galing, no? Gusto ko makakuha yung... Meron? Dami. May low tide na. Low tide na. Kaya kanina, diba? Kanaling na ang dito natin. Ay, tubig buhay mo. Parang may kahoy na hangin. Meron? May kasamang kahoy. Ay, kala ko kahoy. Ito lang nakuha namin guys. Medyo malalim eh. Hindi makasisid. Meron din kaming iihaw na alimango. Nabili namin dito. Nilalaga na ni Alec yung ano. Yung nahuling alimango. Ba, malingas pala yan ah. Tay mo pa pala yung hanggang anong oras oh. Gabi na pala yan pag magbabaw doon. Mukhang mataba yan ah, oh. Karaming Taba yan, aligid. aligyan eh, no? Oh. Taba yan, lalo na pag luno-luno. Pwede na kaya yan? Taba talaga pag luno. So guys, taga-ihaw din kami ng ano. Oh, yung kalabaw mo. Igat, dagat. Galababon, sunog na. Ay, malabanos yan. Sasuka yan ah. Malabanos ba to? Parang Anong tawag dito? Malabanos ba ang tawag dito? Ang malabanos nga. Yan. Malabanos daw to. Hiningi lang namin. Meron din kaming daing na bangos. Hindi lang kasing kuha namin eh. Na talaba. Kain po tayo ng alimango. Ay, kataba yun oh. Dilaw ah. Ay, Wow, sarap. Dali na lang. Ate. Akin ito. Ate. Ate. Uy, oh, kuha kayo oh. Dali na, dali. Minsan lang kami nagkain. Itong... Sige, kuha nyo na yung kanin. Iuwi na lang namin to guys, itong talaba. Gabi na kasi. Pero naglaga din kami ng konti.
Oh, suka. Samsi. Ang suka. Dito kayo, boy. Kain ba to? Yun na yung machine. Ito talaga. Kain ba to? Sarap oh. Oo, gusto niya. Binili namin to guys. Wala kaming mahuli eh. Hindi na nga daw bahala. Ano ba dito? Gutom ko na. Usok. Sana yung bagong masili ay, boy. Saan yung tapa mo? Ubus mo na? Ay, sabi Ay, nakuha kayo kuya. Boy, yun. Minsan lang kami makalayo. Tulo na siguro yan. Naya sila sa malaking isa. Ayan. Kinuha ko tong isang malaki. Ako yung panlangit. Si Alex hindi kasi kumakain ito eh. Kaulik, kain ka, Lek. Ayaw ko nga, wala pilitan eh. Tabat na lima ako, no? Ay, Magsama ka rin sa amin mag-uwi, anak. Oo. hindi pinalo ng nanay niya. Saan na si Taboy? Nunod sa yan ang lagat. Ano pa iwan? I'm sorry, auntie. Ito mga ito, pumunta rin kayo mo deklaro? Yung parang nakikita ko sila minsan doon eh. Nakikita. Yan lang, ito na. Tingnan ko nga yung talaba. Ay, Girl Scout and Boy Scout. Gutom ka talaga. Nang gutom ka talaga mo dyan. Ito, may ulam pa oh. Nilawal ako. Tama na yan. Luto na siguro yan. Ulam pa daw eh. Sabi ng cover. Sige, lagay mo. Masaya rin ang mga pa sa dagat guys. Mauulit pa to. Hindi lang ito yun. Balik tayo dito. Kung ano pintayin ni Balog. Pwede pa kami bumalik. Opo. Anytime. Anytime, Babalik at anywhere. babalik pa nga daw si Ping. Sabihan kasi ng trip daw si Ping. Wala pa rin. Mag-abot. Gayak sila. Paluto ang aming ano. Ha? Ano natin? Sabaw. Kaya, Sabaw. Pa. Inasaw-sawan lang yan. Nakabiyak ba yan? Okay na? pwede mo. Okay na yan. Sige. Yan na. Ayaw mo kain dyan. Paano? Nakakasawa na ako dyan eh. Ba't hindi pa High blood nakabuka? kayo dito. Ano gutsilyo ko? Ano yung gutsilyo? Kaya nga suka ang ano niyan eh. Eh, lalagyan mo na lang yung jet. Ha? Sa akin? Sa akin ha? Yung kaya? Ito mo dun sa kanda. Wow, init pa. Mayroon pa yung kahit. Kuling-kuling. Ano na yun? Ano na yata? Patayan, te. Patayan. Patay. Hindi po, ayos po yan. Patayan, sabi ko. Ayan. Hilaw yan. Patay. Patay ulit. Aray. Papay na yun. Ito? Sarap, di ba? Hindi kami. Ito na guys, ang aming talangka. Ay, talangka. Talangka. Pakita mo, Je. Yun na. First time tikman ni JJ. Yes, first Pakita time. mo nga. Wait Sausaw lang. mo sa suka, Wait lang. Pika-pika lang tayo. Parang ano yun, Je? Mas masarap. Ay! Ala, puro suka. Masarap din pag parang suka. First. First attempt. First attempt. Ayan, Tamilo. Parang ano ko na. Sarap yan. Da, mainit. Parang Mainit. nakakalata ka na pag lalaki, hindi mo kinatanggalan ng barata. Sarap. Oh, di ba? Oh, isa pa. Ate Joan. Dali lang. Busy pa Ate Joan. Busy pa siya sa kamay ng alimango, guys. Tingin mo yan. Mahal to guys sa amin eh. Next. Tutok mo talaga sa pagmumukha ko. Kuya Ulan. Kuya Okay, Ulan. ulan. Sabay tulog na yun. Ligo na, sabay tulog ko. Makakain na kami. Butog na, no? Sarap-sarap na. Sabay na ginagag. Sa ano, Blue Mountain sa amin nakatira. Ano? Ubus, boy. Oh, tsura mo, boy. Pati yung ilong mo, merong dilaw. Pulutin niyo yung kalat niyo, ha? Kaya mag-iwan dito. Yes, yung mga kalat. Baka tayo hindi na paulitin. Oh, sa bahay nyo. Patikin nga yun. Saan yun? Wala na. Ay, wala. Nakabos na. Wala? Yes. Ano, 3 piraso? Gabilo pa lang kami.
Bagal kasi eh. Much later. Ayan guys, pauwi na kami. Masayang experience ko guys. Hinapon na kami. Hinapon sa kapang-kapa. Ang saya guys, ang saya. Kahit konti ang huli. Diba? Masaya. Yes. Papatikin natin din sa mga senior. Luluto kami sa bahay guys ng talaba para matikman din nila ang tiligaya. A few moments later. Palis na kami, Ace. Bye-bye. Sama ka sa amin. Bye-bye! Sino ang ligaw mo sa kanila? Sinang ligaw mo sa kanila? Oo, mo kainin niya pera mo. Dirty yan. Sino ang ligaw mo sa kanila? Sinang ligaw mo sa kanila? Bigyan ka pa ng pera. Turo mo nga. Turo mo. Sige, turo mo. Sino ligaw mo? Sige Si Mama. Si Mama DJ. At si Papa Alex. Ba't yung mama mo pinipili mo? Ay, si Mama. Ate, pero nasuklay nga. Ayan, may suklay dyan. Oh, bye-bye. Bye-bye po. Salamat po. Ate. Thank you po. Sige po. Uwi na ang mga gala. Gala. Ngayon lang naggala. Wala, buntis ng kambing, oh. Yan guys, pauwi na po kami. Thank you, thank you. po sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. Bye!